Hindi, ano to? Ha? Asukal? Oo, gagawin arnibal ito, gagawin pambaliko. Kailangan bandihan yun. Mga garapon, tsaka patuyuin. Yan. Yan, babalian. Ano tawag dyan? Sa luto na yan? Di ano, yung Minatamis Na Langka. So makikita sa Isang kilong langka. 2 kilong asukal. My store will now open. Babalian, magasan ko yan. May 16, something like that. So, gumagawa ang lola ko ng langka. Hugasan ko na. Ito, babalian. Gaganyan lang ng tubig to? Sige, yung bagan. Ito naman babalian. Saka papatuyuin. Kasi kailangan papatuyuin. Now we have 66, which is amazing. I know we'll generate. Ba't binabalian yan? Then you Eh, para kasi ano yan eh. Yung bagay dito sa kailangan mawagyan. anyway, so the update on Pwede TNT is isa. that one is the Yung gasan. Paano malalaman pag hugas na? Tulungan na lang ang tulungan. Dito na. Experiment natin. Experiment. So, experiment pala niya yun. Nangyayari ko. Yes. No, but the thing is that wala akong confirmation sa Jay na 16 nga available sa pupunta ng mga can call client. Meron kaming coordinator sa SM, meron kaming ano yun? Shop for you na provision. So, I think that's what they need to do, but they need to sign in and out with you. So, hindi sila lahat. Yung store they need to sign in and out with the store manager. Pahawag daw Kasi kayo store mo. manager is informed. Hindi alam, nakuna na. Kabako. Yeah, pag nasa bahay sila na they're really doing something or meron talaga tayong ginagawa. Tapos impiple ni Uno ko Kasi sa makikita. parang justify yung pagbabayad sa kanila. Kasi hindi. Wala ko sa yung pagbabayad. Yun mo ang apat. Tsaka hindi ko pa nakukuha yung Hindi pa nabibigyan pala yung mga senior dito. Mga ayuda. kasi ako I'm not sure about ang pagkakas. Ito, hindi pa nabibigyan yan. Oh. Dito ako. Oh, ano gagawin mo? Dito. Oh. Ako nabibigyan ng senior. 1,000. 1,000. Ngayon, pangalan ko wala. Ano yun? I think I'll send you the template of Okay na yan, lagay na natin. Hindi pa natulog. I think Ito, nabalian na ito. Ay, hinugasan, pagkanimay. Tapos, ayos mo dyan. Hindi, papadala ko sa iyo yung May standard pa. template. You need to create one slide. Hindi, wherein siksikin you mo will dapat. show Ayos mo. I think you need to, in that slide, you need to put in a summary. Maybe, Inulong mo na, gawa natin. na yung RMP Masarap to, pang ano to eh. Kaya natin. learning platforms of the brand. Oh, di ba? Kaya Tapos lagyan mo din yung maybe just a general Oh, summary ito of naman eh. Huwag mo awang-awangin. e-learning. Tapos Yan. Or anything that's relevant. For example, Yan, oo. I was thinking you Ayusin can mo, also my show gate. in there Ayusin like mo yun. our team is very active in social media. Like
Magkagawa ka ngayon. Dito ka. Ano rin yung makita sa akin? Do that, but of course, try to let Tay, huwag ka na tumingkayat at hindi makikita yung iyong ano. accomplishment ng team natin. How Si Udok. how active they are. Dito lang nakikita. Ayun. You know, Wala nga kadala-dala eh. Ilan to? Mga 6 na tablespoon? 6 na tasa. Tasa o kutsara? Ito ang tasa. 6 na ganyan? Na asukal? O bakit? Ano gagawin mo? okay, right? So, ang labas mo lang is really well. Ano yan? Ilalagay lang? Yung arnibalit. Papakuluan ko. Buhos mo na. Tapos pakukuluan mo dito. Ilang minuto? Ayan, puno. Ay, hindi ba puno? Pupunuin ba? Try ko muna. Nalagyan ko po lahat. Talagang walang kulay yung ano mo. Yung arnibal mo. Ito kulayan ano yan buti kung hindi naman talagang puti ang mga ganyan na siguro. Halimbawa, panulon, kaya yung nakapulo, ganyan, puti. Hindi ko lang. Ayan, puno na to. Ito hindi pa. Hindi pa, ito hindi pa. Hindi pa puno ito eh. Ayan na, mga Ay, pwede yan din dapat tama. hindi pa puno yan ah. Hindi tama na yan, tatakpan pa yan. Dito ba to? Ayan eh. Oo. Dito. Mahigpit na. Mahigpit na mahigpit yan. Ikaw, higpit mo. Higpit mo maigi. Higpit na eh. Wow na eh. Tapos ito pakukuluan na lang ito. Ha?
Ba't isasapin sa ilalim yan? Tapos, kukuluan na. Papakuluan na. Mga 15 minutes. 20. Malaki ko pala dun eh. Puno eh, di ba? Ano yan kinakain yan? Kakainin yan mainit o malamig? Alam eh. Siyempre malamig yan. So, painitin po ito ng 20 minutes. A few moments later. Ilang minuto pa to? Hindi ba to sasabog? Ano pa? 10 minutes. So, 20 minutes lahat-lahat? Oo, buwan isa lang. Ito po. Pwede na siguro. Ano ko nga kakali, experiment eh. Ito pa lang. Experiment, minatamis na Ay, langka. ito sobra. Minatamisan ko na lang. Kasi may Eh, di ba minatamis na ito? Eh, may sobra akong ano. Eh, ano to? Ba't na minatamis din yan? Eh, ating papa. Ating kakay. Eh, ito, minatamis din. Oo, ito lang. Ito, hindi natin ano. Pero nasa garapon. I-ista ko yung kung madadala pa ni Tito sa isang linggo. Kung papasok. Ah. Yung isa ang kakainin natin. Okay na to, palalamigin na lang. Ay, palalamigin tapos ilalagay sa rep. Mainit pa yan. Kailangan ko. Mainit pa ngayon eh. Then mamaya, titikman na po ito. Kung masarap ba. A few moments later. Tikiman portion na po tayo. Okay. Hindi ka lang, wala pa yung ano mo, platito. I'll try. Ilagay mo sa platito. Ilagay mo sa platito. Mga ilang piraso. Para makita. Wow, Anong lasa? very good. Mudin. Uy, Rico. Kaya ano, para maka... ang dami naman eh. Taste test nga lang eh. Eh, na nga, oh. Oh, yan. It's good. It's good. Mamaya, recommend ko lang itong minatamis na langka. Titikman ko. Ano? Ano? Perfect! Ang sarap! Oh, well, perfect daw. Siyempre, gawa mo eh. Pwede na itong ipang regalo sa ano, mga piyestahan. Oh? Pang-regalo sa amin itong mga minatamis eh, sa mga piyesta sa Bulacan. Oh. Leche plan, matamis, na kundol, ito, langka. Basta ube na, ganun pa ang sabi. Okay, masarap daw. Taste this. Ito ba experiment ni nanay? Yes. Sarap. Lasang langka. Yeah. Just the right sweetness. Okay. So ayun na nga guys, so tapos na yung video. So salamat po sa mga nanood. Then so antabayanan nyo lang po. Then may susunod pa kayong mga video na gagawin ng aking mahal na lola na about sa mga pagluluto namin ngayong quarantine. So ito po yung isa sa mga bonding ng family namin. So maraming salamat po ulit sa mga nanood and God bless you all.